lagyan mo ng vitamin. At tapos sa another one is squad. Lagyan mo ng park. Oh. At tapos sa another one, ilagyan mo ng pan. Lagyan mo ng malaking swing para maka-play kami doon. Kapag may play kami, kapag nakakalat dito, punta kami sa taas. Opo. At tapos sa another one, dito, lagyan mo ng swimming pool. Ganon. At tapos may lamp, at tapos may tree. Ganon. Tapos ano pa? Sunod.